Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon. Makakaibahan tango niyan si Nicole Convocar ang nagrireklamo sa iyang ama huli sa pagpalyar kan sustento subuot kaini para sa sainda. Kaibahan taman ko niyan si Barangay Kapitan ang ama mismo ni Nicole Convocar. Tangani nga makasimbag. Gusto mong sabihin, partner, si Nicole ang nagrereklamo. Ano pigreklamo niyang ama, si Si Kapitan? Kapitan Joel kan Barangay Puod, Ginubatan Albay. Okay. Si Nicole pirang tauna? 20 anyos. 20 anyos. Sige. Kaya makakaibahan tango yan mga kaaksyon, medyo kaya baga sa kasubago ang sabi mi medyo mainit ang satuyang pag-urulayan, huli ta issue pampamilya mga kaaksyon ang satuyang tutukaron ngunya na pagkahapon. Bako lang tungkol gayon ini sa sustento Ano pa partner? Siguro ini partner gulpian makakarelate digdi. Ninhuli ta ini istorya nin sabi nga ni kayan puno ng dalisay at wagas na pag-ibig. Na pag-ibig, ayan. Na nauwi sa reklamo dahil sa sustento. Correct, Sige. partner. Kay banta si Nicole, kay bahan man ni Nicole ang sa iyang ina, and syempre si Kapitan asin ang sa iyang legal wife. Yan ang nga nang pigsasabi ko sa imo, medyo komplikado. Oo. Inutunta partner sa side ni Nicole. Maray na Sige. pagkahapon, Nicole, kumusta ka? Hello po. Pakikusog lang kang boses, Nicole. Oo. Okay naman po. Oo. Yaong kita digdi para pag-urulayan ining sa imong reklamo tabi Nicole kontra sa imong ama. Makistoryahi daw kami kung nata nagrereklamo ka ngunyan. Siyempre po, unang-una, bilang isang panganay sa apat na magkakapatid, gusto ko din po na hindi makita si mama na nahihirapan. Then, siyempre, ama si papa, dapat alam niya din po yung responsibilidad niya sa amin. Binabanggit mo na bilang panganay sa apat na Sa apat na ibig mong sabihin, sa apat kanya. kayo na anak ni Kap, Yes po. kinanay mo. Nanay Yes po. Marnelli. Oo. Magaling din So, si Kap gumawa ng lahi. Apat na. Oo, magaganda ang lahi partner. 20 years old ka na. 19 po. 19 years old. Going to 20 this So ang piglalaban mo para sa mga tugang mo. Yes po. Okay, bilang Ninhuli ta, bilang aron kan siya ang sabi mo, panganay. bilang panganay, gusto mong sabihon, dai kamong nare-receiving sustento, Wala. ali sa indong ama na sanong punong barangay. Wala po. Puon kaso arin, baka kan mga aki kamo, igwapo man. Nung mga aki po, nung mga bata pa po kami, meron syempre. Pero nung mga dumating yung time na talagang Mga pirang edad mo na, kang dai ka grade ng 4 po ako nun. grade. 4. grade Puon 4. kang grade 4 ka, hanggang ngunyan na, anong kuwan ka na? Grade 12 po. Senior high Grade school. Senior 12. high Puon kang school. grade 4, hanggang ngunyan na grade 12, dai na lamang Yes po. ki sustento an sa imong mahal na ama. Wala po. Dahil na lamang maski ngaya 20 pesos or Kahit- 100 pesos. 5 doon. Paano ka nagpapadagos kan pagklase? Sa si mama mo baga may pigmamati. Syempre. Ay, ngayon pong modular po kami. So, mas po kami na, sa tulong po ng mga classmate ko din po, syempre, na Okay. po. Pero kan aki ka pa nakakasabay mo na, na iiling mo si papa mo na kaibahan nindo na nagtataon ng sustento or mayo na lamang na naiisip ka narurumduman. Meron po, syempre. Nung grade 4 po ako, syempre may alam na po ako nun. Nagduduman sa indo si Pumupunta po. si papa mo. Opo, pumupunta po. Tapos, hindi man po siya nagstay talaga na, Medyo saglit-saglit Opo. lang. So hindi ka nagtaka kung bakit gano'n? nung sunod-sunod na yung away nila, syempre parang, syempre po, nagets ko na may something. Okay. So ngayon, ang pinakareklamo mo, ang gusto mo, magsustento man lamang Yes yung po. tatay mo, Yes si papa mo, no, sa indong mga tugang. Ang mga tugang mo, may pangangaipo man sa kaika. Pirang taon na ang mga tugang mo? 18, 18, 16, and 14. 16, and 14. So anong klase ko ta na Grabe, ang agwat partner, medyo talagang 19, 18, 16, 14. Every Matibay 2 man si years, Kap. every 2 years, Oo. family planning. Oo. So ano anong klasing sustento Hanggang ang kapag- pighahanap mo kuta na ali sa imong ama? Syempre po, hanggang makapagtapos po kami, sustento para sa aming apat. Ang magamit sa Ano ang pag-eskwela. nag-udyok sa imo? Tanata, ngunyan lang kamo nagboses despite na pirang taon O tinios mo from grade 4 Kung totoosin po talaga, kung susundin ko si mama, ayaw ni mama. na magreklamo ka. Ayaw po. Kaya lang,
nakita ko po kayo na hirap po talaga si mama. Siyempre, nakita ko man tulo kong ipangod na deserve man po nila na matawan maranasan man di gayon magayon na buhay. Tabang kanser, mama. Tabang, di papa. Yun lang. Mhm. So medyo Yan ang maganda demand, talaga, partner. partner. Kapag aki na talaga ang... Apoy kang nahiling niya si mama niya na naghihirap, Nadidipisilan. nasasakitan. Oo. Ang gusto niya, mga tugang niya, garo karapatan man kan mga tugang niya na may maresibi na may man na tabang. maresibing tabang galing sa Ali ama. sa saindang ama. So, Pero mas kinaarog ka iyan tabi, Nicole, na medyo sabi mo nga ni, puon kang grade 4, grade 12 ka na. Ano, nagtanom ka mo nindagit or tampo or nawara so pagkamuot nindo sa saindong ama? Yung dalawa ko yung kapatid na bunso, tapos yung nagtanim po sila ng galit. Ako po, every time na nag-uusap, syempre, di mo po mawawala yung topic namin about kay Papa. Pero, always po akong nagsasabi sa kanya na, kahit ano man kang mangyari, syempre, Papa man ligay na kan. Pero, syempre, nandun po yung talagang nagtanim sila ng May insidente ba, Nicole, na nakausap man lang ninyo ang inyong papa na kayong magkakapatid na apat? Naggibo ba ka mong paagi or si papa mo nagibo ning paagi Na para nagkaigulaman makaulay ka mong mo? pagkakataon na mag-banding baga partner? Wala po. So wala. So buot sabihon, grabe ang pagkukulang ni papa mo sa Sa madaling sabi partner, nini-uy ni ay. Wala. po. Hindi Kaya- man lang nagpaparamdam. Kaya nagkulog ang buot nindo. Kaya ngunya nagdidemand ka na talaga na si papa mo magsustento hulita arog kayo sa indong namamatay. Siguro balikan ko lang partner si... Balik kita kay Mrs. Oo. Ay kay Madam. Oo. Madam, nababanggit nindo Maday, po pakikuan lang na kan mikropono. okay, apo. Nababanggit po nindo na apat po ang aki nindo kay kapitan. So tano po tayo nabot pa ning apat? Alat mo na partner, bago ka makaabot dyan sa apat, kasi nagkukuhan lang ako naguguluhan lang ako. Anong nangyari nata may aki sa imong apat si kapitan, pero dahil na nagpailing-iling sa mga aki mo, ano si kapitan? Paano nagkain laban ka mo? Anong sitwasyon? Istorya, di Anong ipang sitwasyon? istorya. Paano ka mo nakabilog nin apat? May love ba talaga? Dahil kang araw na may agom? Ano po? Nung sa una talaga, di ko man talaga siya alam na may asawa. Saan ka mo nagkakilala? Ligaspi po ako. Sa Ligaspi? Umpo. Sa nagtatrabaho ka sa Ligaspi? Umpo. Kasi naliligaw siya sa dati kong kaibigan. So bako po ika. Bako naman Bako ikaw. mo Okay. po ako. Okay? Tapos yun po, sa madaling salita, nagkaulugan mo po kami ng loob dahil po dun sa panganay kong anak. Mabait siya sa anak Teka, ko. anong ginagawa mo sa Ligaspi? Nagtatrabaho po Saan? ako. Pero nung time, wala po akong trabaho nun. Dito sa Ligaspi. Opo. At si kapitan nagtatrabaho din sa Ligaspi. Alam ko po sa kanya, nagtatrabaho siya kay Salvacion. Sa punerarya. Umpo. Okay. So yung kaibigan mo sapat ang nililigawan ni kapitan. Umpo. Pero ang na-inlove ikaw. Ganun na. Ganun, okay. Pero nung ma-inlove ka kikap, anong pagkakakilala mo kikap? Binata? Hindi, talagang makikita mo sa kanya, talagang parang binata. Kasi Bakit miski sa parang binata? lisensya niya, wala pong asawa. Pero nung makilala mo si Kap, ano gwapo talaga si Kap? Ay, oo, gwapo yan. Gwapo. Tapos na-inlove ka. Tapos hindi ka lamang nag-background check. Nahulog lang yung loob ko sa Hindi ka kanya. nag-background check na si Kap may asawa. Hindi na po. Gustong Kasi, sabihin, kumbaga, tanggap partner, na po yung anak gustong ko. sabihin, partner, wala nang background check. Ang importante, gwapo. Eto na. Hindi, kasi Yun po. partner, pag ang lalaki naman ang pakilala mo Binata. syempre, Ay, pero dapat nag-uusisa ka rin. Hindi kasi, syempre, tiwala man siguro yung babae, knowing na palagi Saka naman medyo kayo nagkikita. bata pa po ako. Bata Nasa pa. magbe-21 pa lang po. Magbe-21 anyos ka. Mga anong taon yan? Mga 97. Tapos sa madaling sabi Bata po, pa ako niyan, partner. nabuntis ka para kay Nicole Nicole. po. Tapos, dire-diretso pa rin yung pagsasama Nagsama niyo. kayo? ni Kap? Naghiwalay. Nagsama kayo? Apo. Sa isang bahay? Hindi man po. Ano Hindi lang? man po kami nagsama. Kung meron siyang time na doon mag-stay, mag-stay So po hindi ka siya. pa So, nagduda? hindi ka nagduda, hindi ka nagtaka Hindi na po, bakit nung time kasi po na pinanganak ko na po tong 2 months na po to,
ayun na po yung pag-atake ng pagsugod ng asawa sa Saka bahay. mo na nalaman na Opo, may doon na asawa. po kami Pero nung nagralutan. panahon na hindi pa pinapanganak si Kwan, talaga wala kang pagdududa? Wala po. Hindi ka nagtaka? Ang tanong ko, partner, bakit nalalawhan, natatluhan? Ay, hindi naman po kasi ako ipokrita. Talagang Mahal mo? Mahal mo Mahal po. talaga si Kap. Anong tawag mo kay Kap nung minamahal mo siya? tinatawag Honey, namin para darling. matawag nung Hindi, matuto rin yung mga ang bata term of mapa, endearment? ganun. Ano? Mapa. Pa. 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 Mhm. Para maano din yung mga So, ma-adapt ng mga nangangahulugan, Manay, na ikaw talaga ay na-in-love. Na in love. So, hindi Kay ka Kapitan. talaga after kung ano man ang maibibigay ni Kapitan, hindi ka after kung ano ang meron si Kapitan At sa status. ng baliwala buhay. para sa iyo kung siya man ay may sabit. Pero nung during panahon na those yun. time, hindi pa po Kapitan si Kapitan Joel. Hindi pa po. Simpleng mamamayan pa lang. Parang SK na ata. SK? Nagisali-sali na po siya. Pero kumusta noong panahon na in love ka kay Kap noong panahon na hindi pa rin siya kapitan? Kumusta naman yung pagsustento niya? Okay naman po, hindi naman po ako, alam niya yan, hindi naman po ako sa kanya naghihingi ng malaki. Hindi nga ako niya binibigyan ng pera. Ano lang, kung ano lang yung mga pangangailangan Gatas. namin sa bahay, po, Okay. binibigay niya po. Okay na daw ta partner ang side kang duwa, balyo kita kay Kapitan. Ano? Sige. Kap na Ang pangalan ni Kapitan ay... Kapitan Joel Convocar. Gwapuhon man si Kap talaga. Medyo lamang daog kita. Daog ka ni si... Kuano? Si amigo. Daog ka mo ning duwang karigos ni Kap. Kap, nadaog ta po ang sentimento ni Nicole, budaan sa iyang ina. Ano tabi ang kasimbagan nindo Kap sa pigsasabi ni Nicole na puon pa ka ito, dahil kada tabi nagsusustento. Magandang hapon po sa lahat, sa mga nanonood. Sa inyo po, sir, madam, sa anak ko, si Nicole, na sana dapat pagsabi na tayo dito ng totoo. Ganito po kasi yung nangyari. Bago kami naghiwalay, maganda po talaga yung samahan namin. Halos makuha na nila yung attention ko sa pamilya ko. Halos doon na ako tumira. Mas marami yung oras ko sa kanila kaysa sa tunay kong pamilya po. Totoo po yan. Subuot sabi yung tabi Kap, grabe man ang pagpadaba mo sa pamilya Iyo po. Hindi lang po sila. Nanay niya, pinagamot ko. Mga kaibigan niya, asawa ng anak ng kaibigan niya. Basta may koneksyon po sa kanya. Hindi ko inaano yung gastos na kaya kong Ibig ibigay. sabihin po, mahal na mahal mo rin talaga si... Minahal ko rin po. Hanggang ngayon. Ngayon, nawala na po kasi dahil sa mga pangyayari. Hindi po, yung totoo lang po talaga. So, parang sinasabi mo, Kap, na hindi mo naman pinabayaan. Ay, never po ako nagpabaya nung yung magkakasama po kami. Pero yung binabanggit niya na simula grade 4, hindi ka na nagpakita o Doon na po hindi ka yung, na nagbigay ng... yun na po yung time na naghiwalay na po kami. Nag-usad na yung kasong kinasa nila sa asawa ko. Kaya komplikado na ibig po ako. sabihin, hindi maganda yung paghihiwalay ninyo. Hindi good terms, partner. Ibig sabihin Kap, kaya ka nagkaigwanin panluluya sa inda, tayo nagibusin din ng aksyon laban dahil sa sa kay tunay misis mong mo. misis. Tsaka po, isa pa po, gusto ko po talagang i-save na, sabi ko, ayaw kong ganitong hiwalayan. Yung hanggang sa pumunta pa po ako sa kanila, so parang nandun na po, na ikinulong ako. Yung parang dinadala na talaga, na wag na akong pumunta doon. Ikinulong ka sa... Ikinulong ako doon sa tinitirahan namin dati. Niririntahan ko pa rin dati yon. Sino ang nagkumulong? na parang si dahil ka na Mrs. magluwas. Hindi nakakaluwas. Daawa ako pa ulion. Hindi ko araman kung anong sitwasyon yung gagawin So, ibig nila. sabihin mo, Kap, Hanggang sa nakatawag po ako sa kapitbahay na pwede mag-ano kayo ng pulis, kinuha po kami ng PNP uwas doon. Hanggang doon lang ako nakalabas. Gusto mong sabihin, Kap, ikakuta na, kung ika naaputon, habo mo kutang magsuruwayan ka mo. Abo po. So, ibig sabihin ka to Kap, gusto mong isig duwa-duwa. eh, Duwa po. Save mo sa pamilya mo. Bahala na May kung kasabihan anong baga mangyari sa kasi, kuya. partner, Basta kaya ko man po. May kasabihan baga, partner, na ang mga arog kayan, bakong suruwayan, kundi dagdagan. Dagdagan. Ito ang gustong i-implement ni Kap. Abo niya man bayaan, kundi gusto niya, Total ngayon, nakabuntog na ako oo, dyan. Ang total, pagdadaanan. kaya niya man. Ano ang hanap buhay mo, Kap, kang panahon na yan? Kampanahon na po ito, sa Punerarya po, official photographer po ako. Punerarya? Opo, hindi lang yon. Nagalamisador ako sa sabungan,
nagsisintensyador ako. Lahat pinapasok ko. Sumaray ang racket mo kang panahon ka. May mga racket po ako talaga, Anong sir. picturean kan photographer sa punerarya? Gadan po. Gadan. Gadan. So daog mo ining mga photographer mirig din. Ayun. Buhay ang pigpipiricturan Tapos department. lamisador ka sa Bulangan. Lamisador, nakukuha po Tapos ako. sentensyador pa. Sentensyador pa po ako. Referee. Subot sabi yung tabi kap, maski diit an sa imong income, ginigibong mo ang gabos, Ayun po. maatudan mo lang inikipagkabuhay. Ayun po. Pero- mapapabayaan ko sa tunay kong pamilya. Madara ko lang sa indahan. Uni na, partner. Imagine mo partner, Al- ako ato na, na. garo iba ito napapabayaan niya sa tunay niyang pamilya para lang Okay. Ayun po. Gani ka, partner. Kan mamidbidan mo po si Manay, may agum ka na. Igwa po. Okay. Anong nangyari? Primero, Igwa ka Natatayo ng, mo, oo. igwa ka ng tunay na mahal na misis. May dati, may akin na ka mo. May akila po Ang kami. panahon na ito. Opo. Anong nangyari? Nahulog ang... Ano po ang nangyari po kay ni, medyo kimisis ako nag-i-eskwela pa siya habang mag-asawa na kami. Nung nakagraduate si Mrs., automatic, nakapasar siya, nakaturo. Di biglang guminhawa mo man po Teacher. yung buhay ko, teacher na po siya. Subot sabi yung tabi kap, so mga pigtataong mo di hali sa income ni Mrs. Baka pa po yan, unang pasyal ko sa kanila, pinamili ko yung anak niya, ganun. Galamti ka po. Galanti ka palang tabi kap, ito nga iba ko mo paaki, na-providean mo kan mga pangangay po, what more ining mga aki mo? Yung ano po. Okay. So, yun na yan, ang puon. Ngunyan, iyon na ito ang nangyari. Ayun ang Nagkaapat na nangyari. aki. Pero kap, sa punot dulo, dahil mo inistorya sa iya na may agong ka. Pun pagkapuon po, aram po niya na may asawa ako. Okay. So contradict naman sa sinabi ni Madam Na na day ka dahil niya nagtaram. aram. Okay. Okay. So, ngunyan, may mga pigsasabi po na yung ano ito, pigsasabi mo man na kaya day ka na nagduduman-duman, day ka na nagsustinto ta, bakong magayon so pagsuruwayan Oo, ito. kung baga partner, may ginibong aksyon sinda, sumama ni Nicole kung nawaran ng gana si Kapitan. Ano ang simbag mo, Nicole, sa mga pigsasabi ni Papa mo? Na aruga ka to ang naging rason kung nataday na nagsustento, na nagibo ka mo ng aksyon against sa iyang agong. Doon po sa time na sinasabi niya na kinulong daw. Ang nangyari po noon, humihingi si mama ng panggastos namin. Isang linggo magbibigay ng 200 pesos. Ipapadala pa po yan. Siyempre, pupunta po kami na Tiniki sa sentro para kumakuha yung pera. Sabi ko, siyempre, ayoko ng broken family talaga. Tapos, Ang laki-laki ng katawan mo, hindi kita kaya. Naikulong. Hmm. Bugbog sarado pa. Pa- alam Yun, mo yun yun. nga yung gusto, yung Bugbog ayaw sarado kong... ako. Bugbog sarado Alam ko ka. na may sinasabi si Kap, sino ang bumugbog sa'yo? Siya po. Ayaw ko pong gumanti kasi mas lalo akong maiipit sa ganong sitwasyon. So may tama ka, tabi ka. Po, may record po kami sa munisipyo ng Uwas. Oo, Nay. kasi pinalabas mo kasi na pinagabul-habul mo ko, gawa ng mga gamit ko na importante. May sakit yung Nasa anak ko, ospital yung Joel. Kailangan ko ng birth certificate, wala akong pangkuha sa NSO. Anong ginawa mo? Inano mo sa pinatago-tagong pinagpasa-pasa mo? Yung papel? ginawa mo tong si mama. Ginawa mo na sana Promise. kaming tanga magina sa pagpunta ng ginubatan. Kaya Okay. wala na akong lakas maghingi pa ng tulong sa ginubatan. Tapos nilaglag mo man sana, kung gusto mo ilaglag na kitang diretso. Okay, sandali, partner. Grabe ka. Kasi kanina may Ang anggulo galing na mo. may anggulo. Nandito rin yung tunay na nandito misis yung- ni Kap, sarong teacher. Na Nababanggit. sabi ni Kwan, kan 2 months na ni sinugod. Sinugod. Paano mo man po natuklasan manay na may karelasyon si Idol Pet Malu Kapitan Joel. Pogi Joel? Okay, good morning everyone. Good afternoon na pala. Opo. Madam Saro ka pong paratukdo sa public Yes, school teacher. opo, I am a teacher by profession in a public school teacher. So, before the incident po, naaraman ko na, so as a legal wife, so you know, yan. So, pigkukuan ko po siya ng mga circumstances regarding sa relationship ninda. And prior to that po, nagduman po kami sa harong ninda, iningani po, before, da ipangani yan ni Pig-aki, no? And they went to Tagaytay without my knowledge. Ibig mong sabihin, tabi, madam, aram mo na so relasyon Yes, po. ninda dahil pang-aki. Yes po. Okay. And pigparaas sa karan ko lang siya kay mga prueba that pig-confront ko ang asawa ko, sabi ko, ay kababay. So, denial, up to the point na denial. And then, nang time po na nairaman na mo na may aki na siya, and she knows
na may agom inisikap. Pigduman po siya na amon sang mother-in-law ko and to talk with her. Then, ang taram niya sa ko, mawara na sa nangaya ang nagibusan ang nagbado sa iya, not the child. Kasi sabi namin, kukunin namin yung bata. Kasi sabi ko, hindi mo naman siya pwedeng din na ang nakuha mong lalaki is may asawa. Okay, we are legally married and ikaw pwede ka pang makahanap ng other people or other person. So plano po nindo nakuha ang Ang gutas puno ni na Nicole, sa ang nakutan Yes ni po, Nicole. together with my mother-in-law. But instead, the mother, Marnelli, told us na hihingi na lang siya ng pamasahe 2,000 pesos to come back to Bulacan, that is her native home. And then, when we come back together with my mother-in-law, hindi na siya nagtanggap ng 2,000. Nagbago Kasi sa isip mo. Yes, and she is demanding me in an amount of 50,000. So I told her, yes, I can provide that 50,000, but 50,000 is very much Important sa imo. important for my children because at that time I have already 4 children. May apat na aki mo Yes, mo. and they are all in school, in a private and in a public schools. Okay, then sabi ko, okay, if you do not want to get this 2,000 which you told us before, it's up to you. Pero sabi ko, sa'yo na ang asawa ko. At Yan ang tinaw mo. sinabi ko. So Yes. willing kang i-give up si Kap? Yes, I am Si going Joel. to give up him. Pero sa akin yung 4 kong anak. And nobody mapupunta sa kanya. And I am also supported with my sister-in-laws together with my mother-in-law. And sabi ko, I am strong, I am a teacher, I can provide for my children. So bahala ka sa buhay mo. So tinaw mo si Joel. Yes. Madam. Sinabi ko sa kanya. Ano man ang Tapos, naging reaksyon ni Joel kang tinaw mo na siya sabi niya sa Manay kuya, Marnelli? aday mo nga ako ipagtao kasi we are the family. We are the first family. So yun nga, ano lang, o sige, go on. Pero sabi ko, tigilan nyo na. So, with all my knowledge, madam and sir, na hiwalay na sila. They come to other places in Legazpi City. They stay there. Tapos po, Nag-iilingan. yes, nag-visit, swagom ko, and it comes the time na naduwaan. Naduhan. Yes. Naduhan. Inado naman naman. Sabi naman, tumunong na kamusan, tawala sa inyong mangyayari. If you are going to take the risk and the consequences of having a mistress, sabi ko, go on. Pero So be it. ako, yes, do it. So kami, bahala man ako sa mga aki ko. Okay, so naduhan. Naduwahan. And without my knowledge naman, sir, nung nag-aki Talagang ako, day nagpupundo si nagpupundo Joel. Si Joel, Yes. si Kapitan. after 10 years, Natuluhan. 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 And at the same time, I also had my firstborn baby girl in 2005. So, ibig sabihin, nakatulo na sinda, ika po, wala pang aki. Wala pa, sir. Kasi after 2 years pa po, tsaka ako nag-aki. Then nasundan po ito with my 2 little girl na age 14 years old and 15 years old. In which case, na yung isang kapatid daw niya, which was acknowledged by my husband, is same age with my youngest daughter. Okay. Tapos po, dinuman ko siya. Sabi ko, pigparaano ko po siya. Sige pong giraray ang ano ninda. And that time po, napigistorya po ni Agom regarding that, nakinulong siya. And that is true. Okay. That is Okay. true. Natuluhan. Sir? Ngunyan may apat, Yes po. naapatan pa. So Naapatan meaning po, pa. ara mo po ito na pangyayari na kinulong si Yes Ago po. mo. Okay. Because 2 weeks, hindi siya umuwi. Almost 1 week po na hindi umuwi ang asawa ko. Dala niya ang motorcycle na binili ko. Then po, nung umuwi siya, during the time, ning Sabado na po yon, punit-punit yung damit niya. Mayroon po siyang mga bakros, may din mga na may lastro. gasgas. Yes. Oho. And as a wife, wife? Oo. Ibig mong sabihin, madam, nag-uli si Joel, si Kap, gula-gulanit ang mga yes bado. po, gising Yung po may so- mga tama, Of may mga course, ludog. Ibig Yes po, sabihin, sir. dahil mo na nag-informar sa imo si Kapitan, naarog ato sa pangyayari, kung No. dahil pa siya naguli. Dae. Okay. And in-inform po ako niya, sumotor kinua kang babaye, duman sa punerarya kung saan winalat niya. Sa punerarya sa uwas, iwinalat po kang agum ko, tan nasira sumotor. Alat mo na, madam. Paano tayo nao sa motor duman kay madam? Bistado ba Wait, ini? madam. Bistado ba ini naka-partner ni Kapitan para i-intra sa motor? Yes, ma'am. Wait po. Okay. So,
Iwinalat niya ang motor duman, binaro niya so sa kamag-anak na umana, which is a tenant dito po sa Funeraria, and together with my bilas, ang brother po siya ng bilas ko. Tapos iniwan niya doon ang motor kasi di nga niya napaandar. Then nag-uli siya sa balay, then in-inform niya ako na the motorcycle was taken by this ang mistress of my husband. Okay, then sabi ko, niya nga, pigparaanap ko niya tong motor. Kasi pang-atid yan to po sa aman, sir, sa mga aki ko. Then we are in school also. Then after that, sabi kang agum ko, kinuangaya kang girl, kang babaye, kang mistress niya. So as may wit po baga kita, as at ano ya dem, na to, when you own a Something, personal, personal, and lalo na kung yes, personal conjugal mo. property. Yes, of course. Okay. And that is not already that's already a conjugal property, but ako ang bumili Ikaw nun. nagbakal. Yes. Tapos kinuha po niya. Ang nagduman ako sa Mas maraot subuot mo, Madam Siyempre, Teacher. pinagalan. Ika na Yes. legal wife, sa imo sa motor, kinuapakan. Yes. Okay. Tapos po, sir, nagduman ako sa PNP UWAS to inform and to file a blatter regarding the motorcycle which was captured by that woman. So sabi kang pulis sa kuya, ibanan ka namon madam duman sa harong. And you know, sabi ko, yes sir, I know the house they were renting in UWAS. Sa madaling sabi-tabi nay, naghabol ka kan motorsiklo na pinagalan mo na kinua ni Yes. madam. Of course. Ano Okay. tabi madam ang pahayag nindo? Pasimbaguntaman, Sim. Anong masasabi mo sa Totoo mga- ba na kinua mo sa motorsiklo na aram ni mong pagsadiri Tapos, ito, ano ang masasabi mo na pigsasaway ka na palan ni Mrs. na pumundo ka na, tama, ako ang tunay na agom, ako ang legal, ika ang illegal. Nandun na Dahil po- ka na po nagpundo. Hindi ka Nandun na po tumigil. tayo. Yung time na sinasabi niya na yon, lagi kong sinasabi, ako pa pupuntahin niyo sa munisipyo, ako pa pupuntahin niyo sa barangay. Samantalang hindi niyo pinapaharap sa akin yung lalaki. Paano kami magharap kung wala yung lalaki? Hindi, ang tanong ko manay, ilang bisis ka na pala niya sinabihan Oo, kasama na yung... tumigil ka na. Natumigil ka na kasi ako ang tunay na asawa. Ang tanda ko. Tigilan nyo na kasi illegal yung relasyon ninyo. Bakit hindi ka tumigil? Ang tanda ko lang naman sa tuwing magkikita kami niya nung sumugod siya. Nagsabunutan ba kayo? Nagpangabot po talaga kami kasi inano niya O, ako. saan ka Kinasanit umugot niya na yung ng dalawang... lakas na aram mo despite na aram mo na legal wife ang sa imong kampang? Hindi, kasi yung asawa niya nagmamakaawa. Nagsasabi, hiwalay sila ng asawa niya. Sinasabi niya na talagang pinagtatabuyan siya. Siyempre, ako naman, di naman ako So, maganda. ang sinasabi mo, Nagsasabi ang siya, sinasabi mo, tatanggapin ko ang siya. sabi ni Joel sa'yo, na hiwalay na sila. na ayaw niya, Hindi ayaw maganda na. ang pagsasama nila, kaya... Na ikaw ang love na love niya. na ano daw sa akin. Di syempre ako, hindi naman ako maguno. Tatanggapin ko man, ayoko man pagtabuyan. Kap, Kap, anong masasabi mo? Ayun daw lagi ang Totoo ba drama yun, mo. Kap, na ito ang drama mo na iwalay ka mo Lagi ni niya Mrs. sinasabi tapos bako ka na maugma sa pag-ibahan nindo kaya digdi ka maugma. Parehas lang naman sir eh. Pag tinatanong ako nila, wala naman maganda kaming pagsama. Pag siya naman, tinatanong naman ako niya, wala na kaming magandang pagsama. Pero totoo, Tabi, ang ito, gusto Kap, ko lang, na may maintain talaga. Talagang gusto mong ma-maintain sila. Pero totoo ito, Kap, na sinabi mo ito sa iya. Yun talagang... Pero abo mo man na mawara si Mrs. Walang gusto So kong gusto mo mawala. talaga ma-stay sa duwa. Po. So, pag sa harap ka ni Marnelli, sinasabi mo na medyo Bako magayon ang hindi ka pag-ibahan. masaya kay teacher. Opo. Pag nasa tubang ka naman ni teacher, bako sabi mo naman hindi ka na sila. masaya kay Para Marnelli. makampante rin si Mrs. Talagang may abilidad ka, Kap. Ayan, Iba na parang abilidad ano mo. Pero ang cellphone mo, Tabi, Kap, kang panahon. Saro lang. Saro lang. Saro lang. Paano mo, siyempre pag uli mo, kakalkalo ni Mrs. ang cellphone mo. May ano man po. Kaya sabihan ko man siya, huwag ka magtitix ng ganitong oras. Ano po. Nagkakaigwa akong mga ideya sa imo, Kap. Paano, Kap, ang SIM card, pagkatanggal mo, Tabi, Kap? Pagka-emergency lang, saka talagang tatawag at tatawag. Taan sabi ni Nicole, kadakul da ang number na piga-upload ka sa iya, iba-ibang numero. Totoo ito, Kap. Maraman po. Okay. So, unin ang unyan. Balikan ta ng pinakareklamo. Ang Sige po. pinakareklamo, Kap, Sustento. sustento. Sige po. Ano ang masasabi mo na nagre-request ang sa imong mahal na aki? Wala mo po din problema, sustento? sir. Dahil, Ano ang racket mo? Ay, Oo. anong racket? Kapitan. Maliban sa alam mo kapitan. na, dumang kita. Pira ang honoraryo mo, Tabi, Kapitan. Kaya naman so, ano ko dyan. Dala ko po yung payroll para... Perol. O, sige, perol. Pero Tabi, Kap, gabos duman na sa apat na aki, aminado po ika na ikanama.
Naka-acknowledge. Nakapirma po, acknowledge na siya. po. So Mas nakapilyedo, malaya na. nakapilyedo sa imo Oh, gabos ka. malinaw sa satuyang mga parantabay na talagang amenable si Kaputan Kap. ko. Ang honoraryum ni Kap, Ayan, partner, 5,000. 5,848. Yan ang differential. Pero pira na sa na ang re-receive, may mga deduction ng partner. Uni, ang net amount na sana, 1,229. Uni partner, 4,618. Ang total. Oo. Pero ang naging neto, Kasi igugayad ng mga loan na yan si Kapitan. May loan ka, Kap? Yan pag partner, net amount due na yan due. okay. Ah. So, Ang total na nakukuha niya monthly, 14,000, kulang-kulang 5,000. Maliban sa pagiging kapitan, ano pang ibang medyo kabuhayan mo kapunyan, racket, halimbawa, dati sintinsador ka, Ngunyan ako ngunyan, kawara. di ka na Dahil naglalang naman sa doon. pwede partner siya magano ka ito, Kap. Wala po. Warang Pandemya. kwari duman Bilang sa barangay barangay nito? kapitan. Wala po. Warang waiting duman? Wala po. Ay, may waiting po pero koridor Di lang ka yung man pumapas. na kukuan Wala po kami doon sa ganit. Warang kang papula puti o Ay, wala po. patupada? Wala. Legal gabos ang Patupada ginigibo mo, Kap. po nung mga 1 week lang nung before na magpista po. Okay. Tapos tanggal na. Ngunyan Kap, ako, medyo nagkaka-interest lang ako. Pinahiling mo ini. Nangangalas ka, partner. Pinahiling mo ini na ini lang ang nakukuha mo. So, anong gusto mong sabihin? Takon ini lang ang nakukuha mo, dahil kang kapasidad na magsustento? Abo mo nang magsustento? Gusto ko po magsustento. Depende po sa tamang proseso po. Kasi may mga anak ako. Kaya ito, anak ko rin sila. ano ko Hindi lang. ko talaga pwedeng hindi sila Anaki mo kay teacher, apat? Anim po. Anim. 6. Sa iya, Apat. 4. 10. Marayan kuan mo ka pa. Iapot ko lang si Madam. Similya. Kaya ito ba, ma'am, naghabol ka na, nagibo ka na ning paagi para umagad ka ning sustento? Ano nangyari? Opo, kasi po, nung time na talagang naano ko po sa kasi, nag-away kami 2010 kasi naano ko may babae nga. Tapos, May babae siya? Oo, grabe na pong alam away ko na. namin. Ibig sabihin, aside Maliban sa legal kay wife, teacher, maliban sa imo, gusto mong sabihin, igwa pa si Kap. Oo, gusto niya naman kasi talaga matama yung totoo. Ang pigagaawayan talaga namin, may babae. Iba na naman. Iba. Anong pangaran? Hindi ko po matansya kung anong pangalan po talaga. kaya kasi, ka nagre-revoke po dahil aside sa mo, iba So, na naman ang babae. partner, siguro. Opo, kasi linawin lang natin, ako yung partner. inaaway niya. May legal wife. Ito si number 2. May number 3 pa. Mayroon pang Oo, number kasi 3. nung time na yung nag-aaway kami, nag-aasikaso ko sa ginubata nun, eto naman, inaaway kami hanggang sa kinasanit niya yung 3 kong anak, kaya ako na-demanda yan. So, nagpisikala na sa mga aki. Sinaktan Opo, yung anak mo? minura-mura niya yung mga anak ko. Okay, teacher. Sinaktan mo ba yung mga anak ni Ma'am That Nelly? is not true because in a public places you cannot do anything. So there is no such witness and we come up to the regional trial court to defend myself. Kasi pinaratangan ako niya po Okay. sir doon. Sige, sa data na police. po kung ano nito nasa Oo, kaso. nasa Okay. kaso. Pero itong aligasyon po ni Marnelli na maliban sa imo as legal and sa iya as number 2, igwa pa da pong number 3. I do not know because hindi ako nakikialam sa ano ng asawa ko. Pwede kino-confront ko siya, sir. Pero not to that extent na ukit-ukitan ko sa kanya na ay kababay, ay kakabit, because I know she was the only one. Okay. Pero despite na naaraman mong igwang arog kayan, dahil man po nagbago sa pag-ibig or pagkamot mo kay Joel, kay Ako, Kap? medyo, partner, na ano lang ako kay Madam, grabe ang kusog kabuot Kaya nga bilang... dahil po nagbago so pagmamahal at pag-ibig mo kay Joel. Sir, with that question, no. But sometimes, sabi nga ni, if Tao that lang. is 100% loyalty and thoughtfulness to your husband, but because of the circumstances, medyo 1% of it was already gone, and 99% sabi nga ni, medyo ang diskumpiyado ka pa. Okay. Okay, but as a husband, as a wife of a barangay captain, nasa likod po ako niya Okay. with all the support. Ang pigahagad gunyan po ni Nicole, Sustento. sustento. Balik kita sa sustento. Kapitan, Yes. bilang, Sabi ni Kap, gusto niya man magsustento. bilang arog lang kan partner, ang nare-receive ni Kapitan, paano mo tabi ka maitatao? Dahil ka pwedeng mag-donate, teacher? Kay Captain Sir, Pansustento? excuse me. If they were demanding for the sustento or for the support as their illegitimate children, it is only on the capacity of my husband, not on me. Dahil ka bali partner ang income Kaya nga kan ni, kay legal wife. pag-mentionan ko, kung gusto lang mag-donate. Pero dati nga ni daan. Kung maray man ang panama ni Nakaprovide teacher. si Kapitan, Sir, halik duman. excuse me po. When
that ang mistress of my husband went to the office of the mayor to talk with the support. Mayor Anong Hoko. Yes, Mayor Anong Hoko. And I was called by Mayor and I was not So able buot to sa piyon come. po, ma'am, nabag-urulay yan na nindo sa Yes munisipyo. po, Yes yes po. po, of course, ma'am. So, May computation na po si Opo, Mayor and Sanda, my- kaso ayaw po talaga nila. Pira man po sa Pera man po computation. sa computation. Hindi ko lang po that time po, sir, aram. is my husband earned only 3,000 pesos. Kasi And ang honorarium ko aabutin lang is po nila 3,000 based lang. from the law that exists. Okay, So, Pexi unta po, Oo. madam. Ta medyo napapalawig kita. Kapitan, ang sa imong income 4,618 only. Pero po sa computation duman sa imo na pwede mo Ay, itatao din. Before pay. Nung computation, before po, ang honorarium ko noon is 3,500. Mas ibaba pa ang ira before. Opo po. Okay. Tapos ngayon, medyo tumaas na rin kasi Okay. medyo Okay. Dahil nakita duman para tayo sa computation. Piraan, halimbawa, kung talagang udok sa buot mo kap na gusto mong pagsustento, piraan kaya mong ito? Pero ang kaya mong isustinto ka ra, Nicole, bulan-bulan. Kasi So udok sa buot mo po. kung doon po sa kasi sa income ko, hindi ko po pwedeng ipangako na yung hindi ko po. Kaya pira po duman. Pira po duman. halimbawa. Kasi masasabutan mo po yan na may aki po. Kamo dyan, araman po ninda ang sa indang status. Halimbawa po din computation. Pira sa udok sa buot mo. Udok sa buot mo. Na halimbawa, sabi mo gusto mo ay willing ka man na magsustento. Opo. Mga pira po. 500 po ang kaya ko. 500 per Aman. Aman. Okay. Ano po yan? Sa apat ng aki or sa duwa? Sa duwa, kasi suminor naman sa naka ng tatawan. Suminor. Minor. Okay, 500 per month, Nicole. Ano ang sa imong reaksyon? Yan lang da ang kaya ni papa mo. As a college student, kulang pa po yun. Paano pa po kaya sa mga senior, sa high school na mga kapatid ko? Then sa pang-araw-araw na panggastos, sa pagpapatapos, mga school supply, kulang pa po yun. Oo. Kasi ang sa base kaya sa pero may abogado kita na Okay, mamaya. makakasimag yan. So basta pigko ako lang sa reaksyon. Ang kaya lang ni Kap, 500. 500. Abo man magdonar ni teacher. Dahil mo na ito, madam, As pwedeng legal. dagdagan. Okay. Because I have Mike po. I cannot add to that support kasi, May anong man kamong aki. yes, siya po ang only, didi. Okay. So, she has only Maliwanag the yan capacity. Okay. ako, madam. At saan biltadahan tayan. Okay. Ang promesa ni Kapitan, mga kaaksyon, 500 pesos. Ang reaksyon ni Nicole, Kulang. Sa samuyang pagwalta mga kaaksyon, dahil patapusan sa tuyang pag-irestoryahan, makakaulay ta partner ang sa tuyang legal advisor, tanganing maipasabot sa inda, kung ini ba agrabyado, kulang ba, mas masasabutan ta Kung pira talaga ang dapat, na pira talaga ang obligasyon, kung paano, maintindihan ta. Correct. Sa legal na aspeto. Correct. Hulit a legal na issue tabi ni mga kaaksyon, kaipuhan taning sarong legal na abogado na makapag-istorya, makakapagpasabot sa satuya kung ano ang tama. Dahil ka mo magali mga kaaksyon, mabalik pa ang tabang ora mismo.